3、2、1。For today's video mga katata, ay nandito tayo sa bayan ng Bayangbang para makiisa at makisaya sa kanilang pailaw o tinatawag nilang Paskuhan sa Bayangbang. At bago nga opisyal, nabuksan ang mga pailaw dito sa Bayangbang, nagkaroon muna sila ng konting programa at ilang minuto na rin yung lumipas mga katata. Sa wakas, masasaksihan na rin natin ang pagbubukas ng Paskuhan dito sa Bayangbang. Ayage. 3、2、1。At alam nyo ba mga katata, taon-taon ay dinadayo ang bayan ng Bayangbang dahil nga isa sila sa mga magagandang pailaw dito sa Pangasinan. Dito pa lang sa entrance ng tunnel na to ay sobrang bongga at talagang pinaghandaan ang taon na to. At mga kwento ko rin pala mga katata, nung nakaraang taon ay dumayo rin ako dito sa kanilang pailaw. At pagkapasok ko nga dito mga katata ay sobrang nagandahan talaga ako sa kanilang mga concept. Ayage, bali-bali. Dahil nga sa sobrang ganda ng mga Christmas decor nila dito, hindi ko na rin pinalagpas ang pagkakataon para makakuha ng picture dito. At dito nga sa loob mga katata, iba't ibang disenyo ang makikita mo dito. Dahil nga sa Mala Tokyo, Japan ang concept nila dito. Perfect din ito sa mga magbabarkada, family bonding, at lalong-lalo na para sa mga bata, para sa mga mag-girlfriend at boyfriend, at sa mga single katulad nila ate. Joke lang madam, ayag. At syempre, bukod nga sa Mala Tokyo, Japan ang concept nila dito, hindi rin mawawala ang kanilang napakagandang bilen sa may bandang gitna at malaki at makul na Christmas tree. At dahil nga limitado lang ang oras natin dito sa loob, naglakad-lakad muna ako dito hanggang sa makita ko ang mga snowman na to. At habang naglilibot nga ako dito mga katata, nagkaroon din nga pala dito ng mga fireworks display. At dahil nga sa sobrang ganda ng mga fireworks dito, napahinto ako sa paglalakad at pinanood ko muna ang mga fireworks. Sobrang ganda at bawing-bawi ang pagpunta ko dito sa Bayangbang. At alam nyo ba mga katata, kasabay ng opening ng Paskuhan dito sa Bayangbang ay kasabay din ng pagsa-celebrate ng kanilang anniversary nila Mayor Nina Jose Quiambao at nila Sir Cesar Quiambao. Happy anniversary po! At shoutout naman natin sila sir na nag-assist sa atin dito sa loob ng plaza. Thank you po sa inyo mga sir. At gusto din po namin magpasalamat sa mga katata natin dito sa Bayangbang sa mainit na pagtanggap nyo po sa amin. Paano ba yan mga katata? Hanggang dito na lang po muna. Muli po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa mga videos po natin. Hanggang sa susunod na videos. Bye! Ayage.